ngayon na pumunta sa restaurant Depot. So, shoutout nga pala sa pizza kasulutan. Siya nagsabi sa akin na doon daw mabibili mga murang ingredients na pang-bake, so pang-packaging. So, tignan natin kung totoong mura nga doon. So, samahan niyo po kami at i-video namin kung yung mga price list at saka kung anong pwedeng mabili doon. Tara guys! Sa restaurant Depot, so hanap lang tayo ng parking kasi Saturday ngayon, so malamang maraming tao ngayon kaya hirap sa parking. So habang nagantay ng parking, prepare na natin yung kakailangan natin. Kailangan ng face shield bago pumasok sa loob. So yan, hi ka naman dyan. Tara. Business ng pizza. So, ito pa yung mga iba't ibang cheese. May mozzarella. Yan. Mga pang pizza po sila. So, mura po siya. Ganito kalaki yung mozzarella. So, dito guys yung mga pang baking. Mamaya na yan. Kailangan ko ito cornstarch para sa cream series natin. Ito yung mga prices nila. Ito ang cake flour. 3 kilos na siya, 580 lang.
Okay. Kung may mga wings sa kayong business, dito kayo makakabili ng pang-marinate, pang-masos. Nandito lahat ng kulagay. Magkano yung mga yun, ma'am? Ito dito, paminta, 180. Dito na sa kalaki. Yung mga prices nila. Ito, 1 kilo ng onion powder. Hmm. Ito yung ginagamit sa Salted onions, egg. oh. Salted egg. Mga ganito is 720 na. Pero syempre, matipid to eh. Hindi mato lahat magagamit mo. Pero hindi lang hanap natin guys kasi hindi naman only wings yung ating business. Dito tayo bibili ng mga pang box natin sa Gucci. So, wala yung small box eh, pang 12 pieces namin. Ang available lang dito is yung pang 24 pieces. So, mag-order na lang ako online ng isang pang 12 pieces. So guys, may mga cupcake. Ayan, nagaya ng cupcake. Mura lang siya, 12 pesos. Kasi yung binibili ko mas maliit dyan, 11.75. Eh, mas malaki ito. Ito po yung mga prices, guys. Ito natin. Kano yan? Walang presyo nakalagay. Pero ito ba to o yun nandun? Yung mas ano dapat cheap niya. Okay yata yun. Kano ko yan? 72. Ayan. Malaki ko. Parang. Pero kailangan natin ito pag business. Ito kasi may takip. Ito kasi walang takip. So, okay siguro yung may takip. Magkano yan? Mura na alam mo ng pre dito. 42 pesos lang ganyan kalaki. Wow! Ito, 35 lang. Matang date map. Mura. Sa Sabi niya, oh. kilalang store, mahal yan eh. Sa ibang mall, sa ibang mall.
Yung isa na lang. Mas gusto ko yung isa eh. Mas malalim. Oo. Kuha ka ng 3 nun or 4. So, babalik ako dito guys kasi next month, birthday ng aming anak. So, dito na ako bibili ng mga pang spaghetti. Mura lang yung mga sauce dito eh. Saka gagawan ko siya ng cupcake. Guys, yung mga aluminum foil, oh, lalaki. Tapos ang mura lang niya. Aluminum foil is 430 lang. So, 380 mas maliit yata siya. Meron din guys ng mga mas maliliit na aluminum tray. So, yan guys. So, meron din pang toppings ng mga... So, ito yung mga price. Marami yung mga cheese. Ha? Cheese. Oh, 240 peso. Keso yun. Ano pa nga? Ano pa si Ed? Ito pala. Ay. Magkano siya? Anong price? Nandiyan sa gilid. Pag ito kalaki, magkano ko? Mura siya, 87 eh. Nabibili ko doon sa palengke. 95. Ang malaki yung cheese. Retail. Ah, fair ba? Ayun, 2 kilograms. Ayun, 2 kilograms. Okay, cheese, 87. Nakuha ko na yung juice na ba? Ay, diba? Wait, teka lang. Excuse me.